Sus Maria Jose. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Kainin nyo ng kainin kasi mahirap pag hindi kainin, mapapanis. Ha? Hindi nagpunta? Ah, kaya pala inilagay na yung cover. Inaano yung papapuringan daw yung bobo. 3K daw magagastos doon kasama na libo. Hindi na. Pagbalik ko na, pag-uwi ko na lang. Ganun na yun. May ibang ipa-project si Mami. May gusto akong ipagawa. As is na yun, kung ano lang yun. Ayusin na lang yung upuan kasi nai-slide yung tumatayo. Tukuran mo na lang Kuya Marlo ng yung parang pinaka... May surprise akong ipagagawa, Marlon. Ganda. Maganda yun. Pero maliit lang yun eh. Oo, yung nakita tabaga doon sa yung binibilhan nito ng maganda yun. At lang, may dilak pati yun. May remote yun. Nakapilin. Dito pa nga Marlon, basta yung likod ko. Nakikita kayo sa ako nakikita dito sa Magpalit kayo. Hindi, itaas mo dito yung dalawang pa. Sige na, magpalit kayo. Palit tayo. Sa gitna yun si Kuya Marlo. Dito nga ako sanay. Si Kuya Nuni, hindi naman nagpapakita sa Sampo mo kay video. Nuni yung sa mukha. Nasa yung likod ko. Hindi, iiwas ko ako. Ayun, dapat yan nakalagay. Hangin pa. Kagwapuhan ninyo dapat malaki. May ilong na sa ilong ko nakatapat. Saan? Ito. Sa ilong mo? Oh, Di malakas ang aircon dyan sa gitna. Paano pala pagmasok Oh, ayan. sa auto, mamimili ka yung taas. Ito pa napunta sa akin to lahat. Yan na. Okay na. Shout out Kuya Nuni, magpakita ka sa video. Nakatago ka dyan sa may ng... Lagi nasa likod ni Nuni, may masitas kayong dalawa. Oo. Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit-init na umaga sa ating lahat. Shout out Rich Team Evergreen, syempre kay Kuya Bal, sa lahat na Kalingap partners, Kalingap viewers, sa mga OFW po nating mga kababayan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, thank you so much for today's vlog. Tanungin natin si Kuya Noni, dahil alam niyo naman kahapon guys is injection ni Kuya Noni. Kuya Noni, lakasan mo boses mo ha. Kamusta ang feeling? Okay naman, nakatulog ko. After injection kahapon? Sarap ng tulog mo? Anong oras ka na tulog kagabi? Ay maaga. Maaga Kuya Marlon. Tapos kagigising lang ngayon lang or kanina? Kanina, mga anong oras ka nagising? Nakatulog ulit. Oh, okay. Inom ka na ng gamot na iniwan ko. Straight yun na 1 week. And then Kuya Noni, after 1 week, Kuya Marlon, mag-oral medication na si Kuya Noni. Ikaw na mismo Kuya Noni ang mag-inom kasi alam mo naman sa sarili mo yan eh. Parang si Bina lang, iniiwanan ko na lang ng pang-oral medication niya para mag-update na lang ako pagpunta ko dyan. Pwede ba yun Kuya Noni? Ha? Pwede ba yun? Kasi nanonood ka ng nanonood ka ng vlog ko eh. So daan na tayo sa ganong process. Ready yung oral medication mo, good for 1 month. Kung gusto mo, every other month, halimbawa, oral medication nitong month na to. Sunod month, injection, gusto mo ng ganon Kuya Noni, dapat ikaw ang nakakaalam sa sarili mo. Kung anong gusto mo Kuya Noni. Ha? Sagot daw Kuya Noni, kung anong gusto mo? Anong oo? Ha? Inject na lang, ayaw mo ng oral medication. Bakit ayaw mo ng oral medication? Si Bina, nag-oral medication naman ah. Sarap nga ng tulog ng pag nakainom ng oral medication sa gabi eh. Kasi maire-relax yung utak mo eh.
Pagdating ng umaga, gugutom ka, magluto ka, kain ka. Huwag mong pabayaan ang sarili mo kasi kalusugan mo yan. Ikaw din nakakaalam sa sarili mo yan eh. Hindi naman anytime nandito kami, nandito ako. Katulad ni Bina, ganun ang gagawin mo. Inom ka ng oral medication mo pang gabi. O pagising sa umaga, kasi kasuhin mo yung sarili mo. May pagkain naman na, may mga groceries naman na. Yun lang naman ang tanging may ano ko sa iyo, may advice ko sa iyo. Para din naman yan sa kalusugan mo. Si Kuya Marlon, hindi naman yan parating nakatingin sa iyo at busy din bagay yan si Kuya Marlon. Panay trabaho. Tulungan mo yung sarili mo. Ikaw lang nakakaano sa kondisyon mo, hindi ang ibang tao. Ako, tulong guide. Yun, guide. Lalo na si Ma'am Helen, taga-paalala no Ma'am Helen. Ma'am Helen, taga-paalala. Ikaw ay malilimutin. Tama ba yung sinasabi ko, Me? Me. Tagasunod lang ako. Para naman yan sa kabutihan ni Kuya Noni. Kasi alam naman niya na ang lahat. Di ba? Nasa akin nga yung cellphone. Kaninang cellphone yun? Kay Kuya Noni o kay Kuya Marlon? Kukutangi. Ako lang ang sinubscribe ni Kuya Noni. Nakita ko yung... Saka maano sila dahil ako aalis na. Oo, aalis na yan si Mami. Hindi na yan araw-araw makikita ninyo sa kasama ko. Gusto ko sundin ninyo si Rich. One-on-one interview natin to kay Kuya Noni. Gusto ko, manindigan din si Kuya Noni sa sarili niya. Kasi hindi naman anytime nasa tabi niya ako eh. Kasi syempre busy din ako. Hindi araw-araw mapupuntahan ko sila. Di ba? Nandyan naman ang mga oral medication, andyan na yung injection. Tulungan lang niya ang sarili niya. Yun lang ang tanging gusto kong magiging cooperate niya. Para naman sa sarili niya yun, hindi naman para sa akin yun. Hindi naman para sa ibang tao, para sa sarili niya yun. Kasi alam naman niya na ang lahat. Pag hindi ko gagalawin, nanginginig. Ano, Kuya Marlon, ano sa tingin mo? Anak ko. Sinasabi ko. Ano mo? Dapat ay maalam ka sa sarili. Yan, tumpak. Una yan sino? Kaya tayo. Si Carlota naman, ayaw naman na injection, nasasaktan siya. Inom lang siya ng gamot. Aray! Marunong na magsalita ng aray si Carlota. Aray! Ano, mapa-inject ka pa? Ayaw ko na. Kahit ko yung siguro ito ng bago-bago ko lang talaga makita lang ako. Baby, wow, ganda. Lawak ng daan na dito. Magandang daanan dito. Ay, Bakit yun? Ha? ay, basa ang aking likod. Grabe, sobrang init sa Pilipinas. Kaya nakalimutan kong maglagay ng towel. Pag wala pa ting natural na hangin na kung nalalakang para kung magbubukusan. Bigyan ng natural. Pag sa ganitong sanang. Bigyan ng natural. Sa ganito. Yan ni, pag uminom ka ba ng oral medication, ano naramdaman mo? Di kayang gamot na. Ha? Di kayang gamot. Explain, bakit di kaya? Sa hininga. Sa hininga. Exercise. Bakit pag pinapainom ka namin, hindi naman na ano? Sa isip mo lang siguro yan, Kuya Noni. Bakit pinapainom ka namin, hindi ka naman nag-ano? Masama daw ang pakiramdam pati puso. Connection sa puso. Total, nanonood ka naman ng vlog ko. Past few weeks, meron akong pinapainom sa'yo na
gamot. Ano pakiramdam mo? Alam mo may pinapainom sa'yo? Alam mo may pinapainom sa'yo? Nakasubscribe ka sa akin ay. Ha? Ramdam na. Ramdam mo. Anong pakiramdam mo? Sumisikip ba puso mo? Anong pakiramdam mo? Ayun na lang. Ha? Mahina ang katawan mo? What if wala na tayong wala mag-sponsor sa ng injection, paano ka na? Kung hindi mo i-try labanan ang ng oral medication. Kasi sabi ni Ate Kagawad dati, isip mo lang yan kuya, isip mo lang yan noni. Sa isip mo lang yan. Hindi po pwede yung ganyang nararamdaman mo, igamot mo yan. Baga, sabi ni Kagawad nung nakaraan na napasugod kami ng alas 11 na madaling araw, alas 11 ng gabi. Anong pakiramdam niya that time, Kuya Marlon? Parang di siya nahihirapan maging alas-as. Nung sinasabi ni Ate Kagawad na sa isip mo lang yan i-relax mo sarili mo. Mainom ka na maraming tubig. Bakit okay naman siya? Baka tanging sa isip mo lang talaga yan, Kuya Noni. Bakit sila Bina? Iba-iba naman siguro ang... Yun lang kasi ang gusto kong malaman dahil for how many years na on and off ako sa pagbablog nyo. Siyempre, kailangan ko ding tanungin ito dahil ako naman ang gumagawa ng pamamaraan paano kita painumin ng gamot, di ba? 100% okay ka naman na. Kaya gusto ko din malaman ang sagot na bakit hindi ka umiinom ng oral medication. Bakit yung iba kong tinutulungan, pag abot ko, inom. Maya-maya, gusto nang matulog. Pagising, gutom, kain, gano'n. Na-advise Ano yun? tinuturuan. Silin? Ha? Ano Kuya Marlon? Abnormal. Sino abnormal? Anak ni Ate Rowena. Normal din yun. Sino? Eileen. Na-abnormal. Talaga yung pag nanganganak lang. Nawya pusing ka na nga nung isang araw ni Aileen. Ito naman masawahin sino sa yung dalawa. Nawya pusing na nga ni si Marlon. Na-abnormal. Ay, kung balikan na si Ate. Nag-iwalay na daw siya kay Ate. Saka hindi yun dapat pakialman. May asawa yan kahit hindi kasal. Huwag mong ipag-alukan sa ibang lalaki. Sama yun. Na-abnormal na. Na-abnormal na si Eileen. Ganda ng palay. Nakakaawa rin ba kayo si Andy? Kahit maliliit na sa akin. Ganda. I always remember us this way. Lovers in the night. Ay, kinuha na pala yung aming tricycle. Tapos kanina. Kinuha So na ni yun Cesar guys, mamaya. naririnig nyo po yung sagot ni Kuya Noni. So, nasa isip, para sa akin, nasa isip lang yun ni Kuya Noni. Ano lang siya. Ano ba ito tawag dito? Nasa dulo ng dila ko. Anuin ulit natin si Ate Kagawad. Kapanayamin? Kausapin? Ano bang Tagalog na yan? Kausapin. Oo, kapanayamin nga, kausapin. Kasi nga, naalala ko lang, no, wala sigurong nakakaalam nito ay, at hindi naman ako nag-vlog that time. Pinainom ko to si Kuya Noni ng, gamot. As in, pinainom ko siya, pinakita ko sa kanya. Umabot lang na mga 3 hours or 4 hours, nag-chat si Kuya Marlon. Iso daw, hindi daw nakakahinga si Kuya Noni, ganito to, ganyan. Sabi ko, hala, bakit ganon? Tinawagan ko si igamot naman niya yun. Kay doktora yun, galing. Kasi tayo ni doktora, bakit ganon? Iyan ang mga pinapurpok ko, nilagay ko sa mga juices or what. Alam niyo na po yun. Ngayon, tinawagan ko si Ate Kagawad. Sumugod kami ni Ate Kagawad alas 11 ng gabi sa Liko. Kinausap baga siya ni Ate Kagawad na, bakit ka nagparagtakot no? Igamot mo naman yan.
Relax ka. Huwag mong parang isipin na ganun. Kung anong nasa isip mo lang yan. Tulog naman si Kuya Noni magdamag. Wala namang ano. Wala namang nangyari or what. Nasa isip lang talaga niya yun eh. Kasi ako, pinapakiramdaman ko din lahat ng mga tinutulungan kong ano. Bulhaw ito ay. Bulhaw. Okay naman. Naiwan ko sa kanya ngayon. Kaya dapat kausapin ko din ulit si Ate Kagawad. Kasi hindi naman anytime na meron tayong pambili ng injection Kuya Noni. Dahil napaka-dollar ang injection. Kaya gusto ko makipag-cooperate ka. Tulungan mo yung sarili mo. Oo, kung hindi mag-iinom ng gamot, baka lumala ka na naman. Sanayin mo yung sarili mo Kuya Noni na every other day mag-inom ka ng gamot. Sanayin. Nasa isip mo lang yan. Start tayo next week. Half. Dilor na din. Oo, din. Gusto ko tulungan mo yung sarili mo. Dapat inumin mo kaagad kasi kaysa ihalo pa namin sa juice at alam mo naman nanonood ka ng vlog. Half lang. Mga hapon mo inumin. Tamang-tama pagkakain mo, pag inantok ka, tulog ka. Gising ka umaga, wala lang. Ganun lang. Isipin mo lang ang gamot, vitamins. Siya nga. Isipin mo yung gamot na vitamins, kailangan mong mag-take every day. Oh, yun ang sa isip Baga ang ano yan, mo. Tama naman yung suggestion ko sa kanya. Alisin niya yung sa isip niya na papalpitate siya or what, ganyan. Kasi di naman natin ipapainom sa kanya yan kung hindi ni Doktora Esquadra. Maintain mo na yun Kuya Noni.